Annyeonghaseyo mga chingu. Welcome po sa Wikang Korea. Ako po si Japex, dating EPS worker sa South Korea, at gusto ko lang pong mag-share ng aking natutunan tungkol sa Korean language. Lesson 45, Sentence Connector Words. So ating pag-aaralan itong hajuman, but, or however, or ngunit, or gayon paman, kurigu, and then, or at pagkatapos ay, or at saka, kureso, so, therefore, or that's why, or kaya, or sa makatwid. So gagamitin natin ang mga ito para mag-connect sa dalawang sentence. So pag natapos ang isang pangungusap, then bago magsimula yung isang pangungusap, ilalagay natin alinman sa mga ito kung ano yung dapat na ilagay, or hajuman, but, or however, kurigu, and then, koreso, so, therefore, or that's why. So alinman yung angkop na salita na pwedeng ilagay sa pangalawang pangungusap. So example sentences. 배불러요. 하지만 또 먹고 싶어요. 배불러요. 하지만 또 먹고 싶어요. I am full, but I want to eat more. Busog na ako, pero or ngunit gusto ko pang kumain. So, 배불러요. Full, or I am full. So itong 배불러요 galing sa salitang 배부르다, to be full. Tinanggal ang da, last vowel is kaya ginawang o. 배부러. Then bago mag-ro, lalagyan natin ng riyul. Kaya naging 배불러 or 배불러요. Full, or I am full. So ito namang mga ru, irregular verb, ay napag-aralan na natin ng mga nakaraang lesson. So medyo nakakalito siya, pero kung re-reviewin nyo lagi kung paano mag-conjugate, so masasanay rin kayo pag lagi nyong ginagamit sa basic form or sa isang pangungusap. So ito nga, 배불러요, I am full. 하지만, but, or ngunit, 또 먹고 싶어요. I want to eat more. 또 is more than 먹고 싶어요. I want to eat. So 먹고 싶다, to want to eat. Tinanggal ang the, last vowel is e. May pachim or final consonant, kaya naging o. 먹고 싶어, or 먹고 싶어요. 또 먹고 싶어요. I want to eat more. I am full. 하지만, but, I want to eat more. So, 배불러요. 하지만, 또 먹고 싶어요. I am full, but, I want to eat more. 일월에 처음으로 한국에 갔어요. 그리고 중국에도 갔어요. 1월에 처음으로 한국에 갔어요. 그리고 중국에도 갔어요. I went to Korea for the first time in January, and then I went to China too. Nagpunta ako sa Korea sa unang pagkakataon noong Enero, at saka nagpunta rin ako sa China. So, kurigu, and then, or at saka, or pagkatapos ay. So, irwol is January, time marker na e. In. Irure in January. Then, chomuro, for the first time. Hanguk is Korea. Location marker na e. Hanguge, to Korea. Then, kasoyo, past tense. Went. So, kada, to go,
na ang basic form is ka. So, siguro naman ay alam nyo na ito kung paano i-conjugate. Yan nga lang last vowel is a. Hindi na natin kailangan pang lagyan ng a kasi meron ng a itong verb stem na ka. Kaya basic form ng kada is ka. Then itong basic form na ka nilagyan ng sangsiyut then o. Kaya naging past tense. Kaso or kasoyo went or I went. Irure chumuro hanguge kasoyo. I went to Korea for the first time in January. Nagpunta ako sa Korea sa unang pagkakataon noong Enero. Pagkatapos ay or at saka. Kurigu and then. Chunggugedu kasoyo. I went to China too. So, Chungguk is China. Location marker na Chungguge to China, then to is to. Chunggugedu to China too. Then kasoyo went. Irwore chumuro hanguge kasoyo. Kurigu chunggugedu kasoyo. I went to Korea for the first time in January and then I went to China too. 최근 별로 공부하지 않았어요. 그래서 개선적이 안 좋아요. 최근 별로 공부하지 않았어요. 그래서 개선적이 안 좋아요. Recently, I haven't studied much. That's why my grades aren't good. Kamakailan, hindi pa ako nakapag-aral or hindi pa ako gaanong nakapag-aral, kaya hindi maganda ang aking marka. So, koreso, that's why or kaya. So, 최근 is recently. Then 별로, not much or not that much. So itong 별로 ay napag-aralan na rin natin sa lesson 38. So meaning not so much or not that much. Then 공부하지 않았어요. Haven't studied. So, past tense. So, kumbuhada, to study, plus ji anta. Kumbuhaji anta. Then, i-conjugate natin itong kumbuhaji anta. Tatanggalin natin ang da. Last vowel is a, may pachim or final consonant, kaya lalagyan natin ng a. Kumbuhaji ana. Not study. Then itong kung buhaji ana, lalagyan natin ng sangsiyut then o para maging past tense. Kung buhaji anaso or kung buhaji anasoyo. May yo para mas magalang. So, kung buhaji anaso or kung buhaji anasoyo, haven't studied. So, 최근 별로 공부하지 않았어요. Recently, I haven't studied much. 그래서, that's why, or kaya, 개선적이 안 좋아요. My grades aren't good, kaya ang aking marka ay hindi maganda. Hindi ako gaanong nakapag-aral kamakailan, kaya ang aking marka ay hindi maganda. So, 그래서, that's why, or kaya. Then, che is my, then sonjok. Grades, subject marker na i, sonjogi. Then, an 좋아요. Aren't good or not good. So, an is not. Then, 좋아요 is good. Galing sa salitang 좋다, to be good. Tinanggal ang da, last vowel is o, may pachim or final consonant, kaya nilagyan ng a. Basic form ng chuta is chua. Then yo, chuayo, good. An chuayo, not good or aren't good. So, 그래서 개선적이 안 좋아요. That's why my grades aren't good. So, kaya ang aking marka ay hindi maganda.
지금 별로 공부하지 않았어요. 그래서 제 성적이 안 좋아요. Recently, I haven't studied much. That's why my grades aren't good. So, sana po ay may natutunan kayo sa lesson natin ngayon. Next lesson po, 20 important phrases. So, please subscribe to this channel lang po and please click the bell button para ma-update po kayo o mag-notify po sa inyo kung may bago po upload ng mga videos. Like, comment, and share na rin po sa ating mga chingu na nagsaself-study ng Korean language. Maraming pong salamat at God bless po sa ating lahat.